Nagkikita kan sama teman aku, yang itu dia nampak. Aku kan di aku pemikir, naik aku. Wala kang ako mitin ka. Wala ka na ako kaya nga. Maksimum. Ulit yang sa. Muna lang gamit ang puksyo, lansag. Dili mo liki-liki ba? Dili pa sa. Ipuksi na rin na, liki-liki ba? Parang bison. Wala magsugat niya. Kami kung panggalan. Kemudian Tinta lang natin talaga. wala ko na hindi ko na naman tawag na niya. Padala na lang daw. Bali, kapit din na to. Kapit din. Nagkamalis lang ka na. Tidak. Ano yung ganda? Doon ito. Hindi. Nakalukal na lang ako. Nakalukal kong ila. 5,000 na lang kong ila. City Caballo 5,000 na. 5,000 plus. Yung Davao man. Pero kan kamera pa rin doon na. At naman kita makita pa doon. Marutik ka. Matuinip ko ng mo na. Wala lang dito eh. Tuig. Puto. Ito na nga yung sa pagkakagawa naman na. Ito. Ito siya na. Ito. Baksa. Makina kita na sa hala. Mahirap pag abroad man. Buwan. Ada sa natin. Practice dito sa mechanic eh. Kaya mapuno. Mga tao sila. Pag hindi sa pagkain. Parang dako. Yang niya. Hindi maayo. Galong siya kay galong. Parang katipan na. Damo pagkadyasan hantu dimis. Gamay rang kaon mudag dahko ng kaon kad. Ayaw yung pira eh. Nasama niya yung tanong bilis. Nakulit. Nasama ito hinuli. Dapat magkakagubat din ako. Lago nagigday. Sinatihan. Magsubay yun. Sakto. Rule. Kasi ka pa ng gusto mo. Patawin kay pambiyo. Pambiyo. Anto diloon. Ano pa dimao? Tukaw. Hayang sa pwede mo naman magtanong sa hayang. Gusto na yun ang hayang. Makakarga din. Andrea, jadi kasi Hindi na anak kami dun. Ang tablang ko magkaya. Ano ang asistemaan? sama yung siya. Ang sistema ng anak. Pwede ang kukinaan. Naman na daw. Paniliipit na. Hindi talsik ang tubig. Gaway lang siya sulod. Ito masuk ang tubig magkinalaag doon. Ayan. Ikaw.
pinatay. Saan? Hindi yung kanto dito. Hindi ka mga patikod-aan eh. Kung may kanto niya ako mo alam ang tubig. Kasi nga mo adi abang. Tuyo pa nun lang ito pero rampan ko lang nga sa kanto. Grabe ko pilit na ako. Sabi kami nito. Tubig ya. Hindi ko lang yun. Ngunit ang bulit siya. Barko. Kisah ada anak-anak tau? Nome? Pasakay tanang mo para makita niya kung sa ikuan. Factory epic. Finishing naman lang siya. Dalawaan na rin. Duha. Dulo. Dugay mo pala mo kung nasa kanan eh. Kung magpika nila, duhaan. Hindi na parang maka. Maraming tubig na ka. Sukong et na. Dahil ko kani. So, ano ko lang. Pinawaan. Tingala. Tama. Hindi ko na. Iga.
Nakado na huli. Nabus. Tuloy-tuloy niyo pagbadan. Dapat tubig. Bangga-bangga naman eh. Kailangan. Kaya mo na.